Check the mic and make sure it sound right, boys. Hindi na abot. Bakit na ha? Oo. Salamat ha. Yan, dito na yung in-order natin guys para sa yan, para dyan na so, kabit natin ito bukas guys. Anong oras na ngayon? Yan, Shoppee, matagal ito dumating guys. Ito yan guys, yan box na rin guys. Yung in-order natin Shoppee ngayon lang dumating. Ito yung guys box. Parang may laman. Ito yan guys, bar and side mirror. Yan. Yan. Cover sa side mirror guys. Para hindi masira yung sapatos. Yan. Half finger lang siya guys. So naka-bubble wrap pa siya guys. So sakto na dito guys yung dalawa. Isa, dalawa. So ito yung lahat na in-order guys, ipakita ko sa inyo. One eternity later. Yan yung motor guys, before natin i-install. Yan ang itsura ng motor. Bali ito yung upuan guys. Yan. Ganyan yung itsura niya guys. Yung stock niya guys, binigay na kasi yung stock wala na. So kaya may in-order tayo guys. Ito yun. Yan. Ang okay sana itong upuan guys. Ang problema lang dito yung angkas. Yan. Pag mag-brake, magka dito. Kaya palitan natin yan ng guys, yung flat. Yan. So tara, install natin itong lahat guys. Yan ito. Palitan natin ito guys nito. Para pag shape pataas guys, dito lalapat yung shoes. Hindi masisira. Tanggalin guys. Grabe. Mahirap po. Ito yung palit natin guys. Next guys, ito palit to sa side mirror para hindi mapasukan ng tubig. Ito guys, palit natin dito since tayo nag bar inside mirror guys, para hindi ito mapasukan ng tubig. Ayan, fit na fit. Ito yung problema guys. Ganyan yung itsura guys. Ang problema,
Walang bolt dito. Walang pwedeng malagyan. Yan. So, ang gagawin natin dito is hanap tayo dito ng ano. Pwedeng malagyan ha. Siguro magawa tayo ng ano guys, bracket. Yan, ganyan yung itsura. Ito yung napili natin design guys. Diamond. Then, yung bangko na napili natin guys, yung grove, yung pagkatahi is diamond din. Yan, para pares. One eternity later. Yan, hapon na tayo natapos guys. Bali yung ginawa natin, nagpagawa tayo ng bracket para doon sa grill sa ating headlight. Kaya yun, natagalan tayo guys. So ito na siya guys.